collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. Chargeable drill, of course extension cord. Ito mas mahalaga rin, clamp. Kahit mag-isa kayang-kaya yan. Bali apat po yan, apat para kahit walang hawak ay kaya mong mag-install mag-isa. Scoring knife, Hardieflex scoring knife. Disclaimer lang mo po, hindi po ito sponsor. Bika naman. Ito guys, gunting para sa metal firing. At kailangan natin ng blind rivets. 1/8 po to guys, 1/8 by 3/4. Ito naman guys, screw. Hard drive screws para sa ano po to guys, para sa Hardieflex, or pwede rin sa metal firing, pwede rin itong gamitin. At mas siyempre martelyo, kailangan yung martelyo. At kailangan nyo din ng Torx and screw para dun sa wall angle. Kung gusto nyo naman ito puno na concrete nail, kailangan nyo ng drill bit na pambato. 8mm ang kapal nito, ang laki nito para dito sa Torx na ito. At of course screw bit, kararating lang to. Nung isang araw binili ko sa online, maganda ito guys kasi may magnet siya. Ayan o, diba? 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 Maganda siya guys gamitin. At drill bit also para sa bakal na 1/8. At ito naman sa bakal dito, mga ano yata to 4mm. And then pitik or chalk marker. Okay. At itong paintbrush, ito ang gamit natin para hindi magkalat, kalikabok. At dito na papasok si paintbrush, kung bakit siya mayroong special participation. Okay guys, panoorin nyo ha.
guys, tapos tayo maglagay ng wall angle. Yung susunod na step ay yung bracket para sa cob light. Lagay na tayo maya konti. Yan. Okay na po yan. Ayan guys, magkakabit na po tayo dito sa para sa cob. Ito po. Paalala pala, lagyan po ng tansya yung pinakagitna para makikita nyo kung lundo o nakaliad yung inyong metal fairing. Gaya nito guys, so see? Pagka medyo pwede nyo naman batakin yan, na-adjust po yan bago yung fix tong terrain channel. Ayan. Okay. So ito guys, dito sa gilid na to, bali maglalagay yan dito ng Hardieflex, mga siguro mga 7.5 yung taas niya. Mga nakaganyan. Tapos dito, nalagay tayo ng bracket ko. Saka ito guys, maglalagay rin kayo ng tansi. Simula roon sa dulo, hanggang doon sa dulo mo. Para sure na diretso yung pinakagilid na to.